handa namin ng kaibigan ko. Para na yung mga nalasakan. Sarap. Ang sarap. Nalasahan mo na? Sabi ko na. Yummy. Ang sarap guys. Grabe. Sarap. Ang sarap. Ang sarap bes. Anong nilagay mo? Mystic cream. Lang. Wala kasi yung yogurt. Hindi ko lang nilagay no. Ano na. Tama yun. Hindi matami. Sarap na lang mystic cream. Ang sarap! Yoo! Ganun kasarap. Ganun pa sabi. Mapapasidyo ko. Ano yung hindi ka sabi? Ito yun? Yung malaki? Itong malaki? Sarap siyang kaong. Sarap! Woo! Ang sarap eh! Kailangan ng marami. Musan. Pag marami kang pagkain, kailangan mo magpapasa. Hindi kailangan kasi maraming kasama. Tulad ito, kailangan natin ito magmuni-muni. Sarap yan. Happy birthday! Paying cake! Nakalimutan mo yung cake. Ay, mamaya. Paying cake! Basta kang tawa siya sa'yo ba? Grabe, ang sarap na food ko. Ito yung handa ni Alina Cochera at saka si Inday Chris TV. Guys, ang sarap! Ang sarap. Simple, but Ang sarap! sarap. Wala kang ibang sasabihin kundi Ang sarap. pero usapin na siguro to kasi hindi siya matamis. Sabihin Kulangan. Machismis ka. Kulang yun ng gatas. kulang na sa ng tamis. Wala na siguro pambili utils. Alam mo ito nga nung nasipan, hindi pa siya magamit. Sabi ko, ano ba yung tamis? Di ba hindi naman sisira na ng hapon? Ng nasipan? Kung hindi mo kayang kainin lahat. Kaya ko yan! Ang sarap guys, grabe. Tapos wapay ko siya. Ang sarap. Ang sarap. So, nagustuhan ni Inday Chris TV yung luto ko. Yay! Hindi pala tuluto, gawa pala. yung tamis lang niya yung nasa sahog. Leche plan. Baka dyan ka na maumay kasi matamis na yan. Leche plan, ang sarap-sarap. Wala siyang sugar. Tatlo yan eh. Asa na is ayun sila. Sarap. Masarap, matamis. Yes, pa yan. Ako nga rin. Sarap-sarap. Ang charap-charap. Hindi sulit pala yung ano.
Parang Parang layo yung luto niya, no? Harap. Parang tutong-tutong luto. Charap, charap. Ang sarap. Tignan nyo. Ang grabe, ang charap-charap. Ito yung pinagpuyatan ko kagabi. Puyat si Aling Lakotsera dahil dito. Kaya, charap-charap. Mas masarap siya kung malamig. Sarap niya, no? Hindi kami sa Miss Bes. Anong lagay mo? Hindi mo yung inubos yung ano mo, condense? Inubos ko yun. Pareho sila. Malaki yun, di ba? Oo. Isa-isa lang. Lagay ko. Charap-charap. Dapat ito. Parang ano yun. Ninagay ko rin kasi yung, hindi lang kasi puti yung nilagay ko. Mas maluto. Mas yan na lang pag magluto. Bakit pag tayo nakakain? Walang sasayang. Tsaka okay naman siya, di ba? Kaya, Malamig pa rin. guys, ang sarap talaga niya guys. Sobra. Parang totoo. Totoo naman talaga to. Hindi, parang totoong talaga nagluluto. Sarap. So yummy. Sa membership. Dito pa nakapag-post. Dahil para may kamera. Dahil may kamera. Dahil may mga TikTok. Sana ilagay ka mukha ka. Dito niya na namin. Ano yan? Ano yan? I just... Baka may ano guys, baka may barila na dito. Huwag yung sabi may barila na dito, ha? Baka pwede naman pairam ng lobo niyo. Pero, besi rami nga natin yung lobo mo. Besi. Sarap po talaga.
người ta đi cái chợ quân đi rất chả má được vô nhiều rất chả má Hindi na ngayon